Hi! Kumusta? Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. At sana ang Diyos ay nasa atin palagi sa, sa bawat araw, bawat oras sa ating mga buhay. Welcome back to my channel. At uh, wag niyong kalimutan, subscribe ang ating YouTube channel Mercedita Elias Vlog. Like and share. Mag-iwan na rin kayo ng uh, comments diyan sa ating mga uh, videos kung saan uh, kung saan yung meron kayong pangangailangan. Pero pwede niyo akong ma message sa aking Messenger, nasa description box ang aking uh, personal uh, uh, Facebook account. Pwede ninyo akong makausap at 24/7 akong online. Ayan. Kung mayroon kayong mga tanong, uh, kailangan nyo ng gamot, kailangan nyo ng advice, nandyan lang ako. Ah, nandito pala ako. Ayan. So, ang ano bang ating mga topics ngayong gabi? So, kasi ngayon is 1.30 uh, na dito sa Saudi, so morning na. Uh, ang ating pag-usapan is about sa mga kalalakihan at sa mga kababaihan na rin. Bakit nga ba mahilig, mahilig sa talik ang mga lalaki? Ayan. So, yun ang ating mga pag-usapan ngayon. At meron tayong mga ilang tips dito na ibibigay para sa ating mga misis. Para hindi mga liwa si mister. Ayan. So, umpisahan natin. Bakit nga ba nag-iisip? Una, nag, sobrang nag-iisip ang mga lalaki. Sa buong araw, uh, nag-iisip sila na um, makarami, no makarami sila ng talik sa buong maghapon. 'Yon ang mga uh, kanilang uh, iniisip. Kumbaga, wala na bang ibang iisipin? 'Yon lang. Kahit uh, hindi talaga siguro mawawala sa isipan ng mga uh, kalalakihan 'yung mga ah uh, ganyan mga bagay kasi nga kasama na 'yan sa ating buhay 'yung talik so una nag-iisip no nag-iisip sila na makarami ng talik sa buong mag sa buong araw. Yan. So, makailang beses, no? Makailang beses sila ng talik sa isang araw. yun ang mga iniisip ng mga boys. Okay. So, nagmamasturbate ba ang mga boys, ang mga lalaki? Yes! Mm. Nagjajakul yan. No, nagjajakul yan sila yung walang mga asawa yung mga binata pa at kahit merong mga girlfriend yan hindi pa kung hindi pa nagpapagalaw kung hindi pa naman sila nag uh, uh, nagtatalik so nagjajakol talaga yan sila so karamihan talaga sa mga kalalakihan ay nagjajakol ano or masturbation Nagmamasturbate sila uh, lalong-lalo na sa mga OFW yun talaga ang ah, ginagawa nila. Kasi malayo naman yung mga misis nila. Okay? Malayo ang mga misis na sa Pilipinas. Ang mga mister naman, ah, yung mga misis nandito sa ibang bansa, ang mga mister na sa Pilipinas. O, oh, ba diba? So, yun lang ang ah, paraan. No? Para maka, ah, ano yun, maka, makaginhawa. Yan, yeah, makaginhawa, makalabas no yung dapat ilabas. So, meron silang masturbation at siguro hindi ko lang alam kung ilang beses sa isang araw sila nagma, nagjajakol pero meron talaga yun. Lalong-lalo lalo na sa mga kabataan, marami akong nakausap no kasi yung mga may tulo. Kahit hindi pa magaling yung tulo nila, nagjajakol na sila. Sabi ko, wag muna kayong magjakol kapag hindi pa tapos, kung hindi pa na ano, hindi pa gumaling yung inyong sakit. Kasi ah, napapagod din yan, nabibinat din yan, no? So, pagalingin muna bago magjakol. Yun ang mga advice ko sa inyo. Yan. So, merong talagang masturbation. Hindi talaga mawawala yan. Kahit sa mga babae, katulad sa amin, meron din kaming masturbation. Ayan. Yan. So, mayroon. So, dito naman tayo sa uh, testosterone. Yan. Bakit nga ba uh, mahilig sila? Anong edad? Kumbaga, uh, uh, anong edad ang mga lalaki na ma mas marami yung ano nila? Yung testosterone nila or yung sa hormones kasi yan eh, sa hormones ng mga kalalakihan. So edad 20, 30, 40, ganun, malakas yung malakas yung kanilang eh uh, uh, kung baga yung gana nila, no? Sa sa, sa pagtalik kung baga. At uh, pero pag dating sa gabi, pagdating sa gabi medyo mahina na medyo mahina yung uh, uh, testosterone. Ayun. Mahina na yun pag gabi bumabalik na naman 'yon yung lakas niya pag umaga. Kaya nga minsan uh, magtaka ka kung um, bakit umaga gusto nila magtalik pag umaga, di ba? Yung madaling araw, di ba mas ano, yung ma, mas mag, parang agresibo. Parang ano sila gustong-gusto nila pag madaling araw, no tumatayo talaga, tumitigas yung junjun -jun nila pag madaling araw. Kasi nga, ang, yung hormones ng lalaki, at saka yung uh, testosterone nila, ay uh, nagaano pag madaling, o, madaling araw or umaga, yun ang paglakas. Yan. So, 20, 30, 40, ganun. Malakas. Pero, pataas na, nasa 50, 60, 70, 80, medyo humihina na yung testosterone ng lalaki. Ayan. Medyo humihina na. Kasi, meron ding mga uh, dahilan kung bakit humihina yung testosterone ng lalaki. Una, bigyan natin sa inyo, is Uh, yung pagbaba no pagbaba ng testosterone ng mga kalalakihan is dahil sa stress ayan nai-stress din ang mga lalaki nai-stress at uh, depression ayan nadidepress din sila at sobrang uh, pag-iisip isa din yan sa nakakahina sa testosterone nila kaya medyo humihina yung ano na nila. Parang gana sa talik. Ayan. Stress, depression, at sobrang pag-isip. Nakababa ng testosterone ng lalaki. Kasi ang, ang, ang hormones nga, yung hormones nila is humihina kumbaga kaya parang kung minsan di ba sa mga babae ganun din eh di ba may time tayo na wala talaga tayong gana oh sa, ta, sa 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 kaniyang mga bagay di ba minsan nagagalit pa nga yung uh, partner natin kasi nga wala tayong gana di ba ganun din sila meron din time na wala silang gana mahina kasi ganun nga Uh, sa sobrang uh, pag-iisip depression at saka stress yun isa sa mga dahilan kung bakit humihina yung uh, ano nila gana nila sa pakipagtalik yan so meron tayong mga ilan na tips na ibigay sa inyo. So, pag ganito na ang uh, situation guys, yung parang nalidepress ka na, na, na stress ka na, napapagod, parang walang ano ka na, nung, uh, para ka ng uh, halaman na nalalanta na ano yung dahan-dahan na namamatay. Parang wala nang dilig. Ayan. Parang hindi nang nadidiligan. Na-dry na at saka wala na. So, yun. Kailangan ng doktor na yan. So, meron tayong uh, mga doktor na pwedeng lapitan. Una ay psychologist. Ayan. Yung psychologist, malaking may tulong sa inyo. Pag ano ah, wala na kayong ah, testosterone hindi na gumagana mahina na yan, kailangan na ng psychologist okay at therapist den psychiatrist eh para sa lahat to sa utak eh di ba o oh, psychologist therapist at psychiatrist yun ang kailangan ng mga lalaki pag nawawala na yung testosterone nila. Okay, yung ito ay para sa testosterone. Pag humihina na yon, yon ang kailangan ninyong doktor. Kailangan yung lumapit na ng doktor para matulungan kayo. Sa hormones naman, kailangan ninyo ng uh, sa hormones ang uh, endocrinologist. Ayan, endocrinologist yun ang kailangan ng hormones ng mga boys. Ayan, mga lalaki. Mga lakalalakihan. Kailangan nyo ng endocrinologist. Yun ang kailangan ninyo. Sa hormones yan. sa hormones. Para manumbalik yung inyong uh, sigla. Sigla at gana sa pakipagtalik. So, nakuha nyo. Pag hihina na si ano, meron na kayong pwedeng lapitan ng mga doktor. Okay. So, meron tayong mga tips na ibigay para sa mga misis. Kasi, darating ang araw na 'yung uh, na uh, common na 'yan ngayon sa panahon ngayon, 'yung mga may mga ang lalaki kasi sobra mag-isip eh, no, may iniisip ah uh, katulad nung ano, uh, makakita ng isang babae. Uh, at hindi nawawala sa kanyang isip, palagi niyang iniisip, ang ganyan. Diyan nag-uumpisa hanggang aabot na yan sa uh, pagka mag gusto. Yung maa-attract na maa siya dun sa iniisip niya. Hanggang aabot na yan sa uh, magiging uh, gusto na niyang kausapin at uh, gusto na niya uh, palaging makasama, palaging makausap. Hindi na yung misis niya iniisip eh. Hindi na yung iniisip na niya yung uh, yung isa yung isang babae na nasa isip niya. Yun ang iniisip niya na gusto niya makasama kasi nga na-attract na siya doon. Ganon sila mag-isip. Hanggang magkaroon na yan ng relasyon. Yun ang tinatawag na um, ano ba tawag dito? emosyon emotional affair ayan pala emotional affair ang tawag diyan so pag aabot na kayo pag aabot na diyan kailangan mga missis mayroon tayong gagawin ah uh, mayroon tayong gagawin para hindi maghanap ng iba ang ating mga partner ano ba ang mga uh, isa pang dahilan kung bakit nawawala yung ano ng mga kalalakihan isa dito guys ay ang mayroong sakit na diabetes diabetes at saka high blood <clears throat> pag mayroong kayo nyan hihina na yung testosterone ninyo. Lalo na sa diabetes, isa talaga yan nakakawala na ng gana sa talik. Sa mga kalalakihan. Ayan. So, balikan natin yung sobrang nag-iisip na may iniisip ng iba hanggang umabot sila sa nagkarelasyon sila. Ganun. Kasi, mirong siyang nakikita o na doon. Kaya magiging adultery ang labas. Kaya kung aabot tayo sa mga ganitong sitwasyon, kailangan meron tayong gagawin. Ang mga misis, meron tayong gagawin. Uh, ang buhay ay kailangan nating trabahuin yung buhay natin. Kailangan din natin trabahuin ang buhay may asawa o buhay may pamilya. Hindi pwede na uh, At huwag maniwala sa tildit do as part kasi walang tildit do as part kung wala, hindi tayo gagalaw, kung wala tayong gagawin. Paano tayo matildit do as part kung aadarating ang panahon na iwanan tayo ng ating mga partner, sumama na doon sa iba? O, oh. san, san pa ang tildit do as part doon? Wala na. Kaya huwag tayong maniwala sa tildit do as part kailangan gumalaw tayo para mananatiling buo ang pamilya. So, ano ba ang mga gusto ng mga kalalakihan? Yun ang una nating alamin. So, ang gusto-gusto nila yu una, yung loyalty. Pangalawa, ang talik. Yan. Kung pwede pala, una ang talik. Yan. Number one ang talik. Then, pagkain. Food. Then, encouragement. Yan lang ang mga gusto ng lalaki. Ah, i sa mga babae, ang maraming gusto, ang mga kababaihan. No? I-compare mo sa mga lalaki, kung anong gusto nila, yun lang. Kailangan nila lang talik, pagkain, at encouragement. Ang mga babae, sobrang dami ng gusto. Ayan. Maraming gusto ang babae. Hindi na maano. So, yon ang alamin natin mga misis. Yung gusto ng mga lalaki, yon ang inyong gawin. Like example, gusto niya ng pagkain, So, magluto ka ng masarap na pagkain. Masarap na ulam. Kahit mahirap lang, uh, pang mahirap lang yung pagkain, basta maayos ang pagkaluto, malinis. At galing sa puso yung pagluluto, magugustuhan na rin ng ating partner. Yun kasi ang gusto rin ng mga kalalakihan, na yung asawa nila marunong magluto. Kasi pagdating nila ng bahay, 'di ba, serbihan mo na lang, 'di ba? Kain na lang. Oh, ganoon. Then talik. Talik kain, talik kain, ganoon lang. And then encouragement. So ang mga lalaki kailangan din nila ng encouragement. Yung encourage mo sila pag medyo ah, uh, yung nasa ano na sila, parang problemado sila, parang uh, na-discourage, ganyan. So, kailangan ikaw na misis ay marunong kang mag-encourage. Mag, uh, tulungan mo siya na maano siya. Kung hindi na siya kayang tumayo, tulungan mong makatayo. Parang ganyan. Encouragement. Uh, wag mong dagdagan. Yung kanyang pagkalugmok, kung baga, sa problema, huwag mong dagdagan na. Mm. Encourage mo na lang para uh, sumigla ang buhay. Yan. So, yan ang mga ano ng lalaki. Gusto nila. So, bigyan ko kayo ng mga ilang tips para uh, mananatili yung inyong uh, sweetness, ang ang inyong uh, init. Init, mainit dito sa Saudi. Sobrang init, kaya mainit. Init ng inyong pag-ibig. Uh -huh. So, kahit meron na kayong mga anak, kahit meron lang mga malalaki na mga anak, kailangan kayong mag-asawa, meron pa rin yung magdate uh, uh mag-date. Mag-date kayong kayo lang. Dalawa lang kayo. Uh, yung walang mga bata, walang disturbo. Ganon. Punta kayo sa ma matahimik na lugar. Yung kayo lang. Uh, dalawang araw, tatlong araw, yung ganon. Yung kayo lang. Mga makapagusto kayo ng ma mag magsawa, magpakasawa kayong dalawa. Ganyan mag-date kayo, magkain, mag magsama magkain, ganon. Mag-swimming, mag-jogging, biking, magsama kayong mag-asawa. Maganda yan. Mag, uh, pasyal sa mga park, yung kayo lang dalawa. Mag, pasyal sa beach, oh, yung kayo lang dalawa. Mag-holding hands kayo sa white sun. oh, diba? mag-swimming kayo, mag-night swimming, mag ganyan, dalawa lang kayo. 'Di ba? Para lang kayong bagong mga bagong mag magnobyo at nobya. Pag ganun. 'Di ba? So, mananatili yung inyong ah uh, uh, pagmamahalan na nandiyan pa rin yung lambingan, yung caring, yung kung gaano kayo nag-umpisa kung ano kayo na in love sa isa't isa nung nag-umpisa pa lang hanggang sa meron na kayong mga anak. Ganon pa rin. Ha? I-maintain. I-maintain. Kaya mga misis, huwag magpabaya sa sarili. Unang-una. Kailangan wag uh, huwag pabayaan yung sarili. Kailangan malinis palagi. Uh, maayos ang buhok. Yan. Kasi unang-una guys, sa napansin ko sa mga kalalakihan, mas gusto nila ang babae na maganda ang buhok. Ayan. Yung long hair, no? Karamihan sa mga lalaki gusto nila sa babae ay mataas ang buhok. Long hair. Ayan. Mataas ang buhok. Ayan. Yan ang gusto nila. Yeah, meron naman gusto ng maiksi, pero karamihan talaga na sa mga lalaki, gusto nila yung mahaba ang buhok ng babae. Parang Sobra silang na-attract doon. Sobra silang na-i-inlove doon sa mga babae na mahahaba ang buhok. Kaya mga misis, i-maintain ninyo yung long hair ninyo at lagyan ng magandang shampoo at uh, lagyan ng mga cream para uh, yung buhok natin uh, maintain siya. Gumaganda. Pag merong kang nilalagay ng mga uh, pangpa Ganda yung pang-shine. Ayan. Yung hindi dry yung buhok mo. Diba? Kasi, pag i-maintain mo, mas lalong gaganda yung buhok. Ayan. Ako, mahaba na yung buhok ko. Kasi gusto ng aking uh, uh, asawa na mahaba ang aking buhok. Ayan. Hmm. Okay. So, Magpa-sexy. Ayan. Ah, isa 'yan. Kung mata- mabigat ma ma ka, sobrang taas ng timbang, kailangan mong mag-exercise. mag-jogging, mag, mag- gym. 'Di ba? Mga girls, kailangan 'yan. I-maintain ang inyong uh, body language. Ayan. Ah, huwag magpataba masyado uh, meron namang mahilig sa mga chubby, no, mga lalaki, pero mostly talaga sa mga lalaki, gusto nila talaga yung sexy na katawan. Yung, yung, yung tingnan pa lang nila na, oh, parang ganon, wow, parang ganyan. Parang tumatayo na yung jonjon jun nila pag nakakita ng mga ganyan eh. Yan. Kaya mas gusto nila, mas na-attract sila sa mga babae na mga sexy. Kaya, mrs., kailangan, magpa-sexy palagi. Kasi, mahirap, lalo na pag hindi mo kasama yung partner mo, o asawa mo. Kaya nga, ang advice ay, kailangan, uh, magkasama kayo, kahit gaano ninyo kabisi, mas maganda nga magkasama kayo sa trabaho, para, malayo sa tukso. Eh, ang tanong naman ngayon, uh, Madam, paano kami mga OFW? Eh, malayo kami sa isa't isa. Ay, mga matalino ang mga OFW. Hmm. Sanay na yan. Sanay na yan sa mga ganyan. Kaya yung iba, nakasurvive, umuwi. Umuwi sa Pilipinas, buo pa rin pamilya. Dahil magaling. Magaling. Kahit kahit sa cellphone lang. Kahit sa cellphone lang, okay naman 'yung takbo ng relasyon. Kahit malayo sa isa't isa kasi kailangan din tiwala eh. Pag long distance relationship, kailangan tiwala. Kasi ma ano talaga natin 'yung uh, about sa long distance relationship dito. Ayan, kasi uh, mayroon din tayo mga uh, katulad sa akin, no, OFW din ako. So long distance relationship din. Pero ang problema, wala akong karelasyon. <laughs> Kaya, wala akong ka-long distance. Ayan. Hindi, joke lang. So, ganun lang guys. No? I-maintain natin yung ating uh, katawan. pananatiliing healthy ang ating katawan. Kumain tayo ng tama. Yung mga healthy foods. Kasi kailangan din yan ang ating mga katawan. Kasi kailangan din yan sa talik na kailangan malusog ka at uh, uh, yung strong no kasi uh, nakakapagod din yan kailangan din kailangan mo din ang ano diyan o kung pwede pa lang, kailangan meron kang vitamins na iniinom para magiging strong ka palagi pagdating sa pagkipagtalik kasi kailangan mo yan eh kasi pag palagi kang pagod palagi kang pagod, ah, parang nalulugmok ka na, eh, gusto ng partner mo, eh, wala, hindi mo maibigay, kasi nga, ah, nakakapagod, pagod ako, eh, ganito, oh, wala, so, ang, ang partner mo, mag, ano yan, magtampo, kaya yung iba, na makaisip na yan na, ah, mabuti pa, magpunta ako doon sa mga ganito, punta ako doon sa mga, ayun, magbabayad, kaya, magkaroon ng, magkaroon ng sakit, yan, makukuha sakit, yan, kaya mga misis, mag-ingat tayo, kailangan, Healthy tayo palagi para mayroon tayong pang laban. Ayan, pang laban. Laban lang. Ayan. Kailangan na hmmm. Pag gusto ni Mister Halab, banat. O, kung pwede, ikaw mag-drive. O, para giling-giling mo dyan. Para ay, hindi na maghanap ng ano yan. Hindi maghanap ng uh, ibang giling-giling. Kasi magaling ka na. Yun lang mga sikreto. At mananatiling mabango. Ayan, palaging mabango. Yung may, minsan mayroong paborito yung asawa mo na pabango. Perfume. Ayan, maglagay ka. Ayan. Pag pa time, time man magtulog kayo, di diba? mag, mag, magligo and then magperfume. Ayan. Palaging ano ang asawa mo dyan. Tapos yung rooms nyo, yung room ninyo, ah uh, Uh, ibat iba ang ano minsan na palitan yung mga sapin ng kamang uh, unan ibat ibang uh, posisyon yan, ganyan. Hmm. at kailangan marunong kayo sa mga posisyon oh yan. kasi isa yan sa mga gusto ng mga lalaki yung posisyon hmm, marunong kayo sa posisyon Oh. yung mga style style Oh. yung mga dog style yung mga kung ano pang mga style helicopter style, ano bang mga style style, ayan. yon kailangan magaling kayo diyan mag-search kayo kung paano. Para i-apply ninyo sa mga asawa ninyo. O, gawin natin to mahal. O, gawin natin to lab. oh di ba? yung ano lang, yung may date kayo, yung punta kayo sa mga beach, yan, mag, yung kayo lang, pwede niyong gagawin yun. Ayan. So, dito tapos na tayo. Ayan. Parang mataas na yung ating video. So, hanggang dito na lang yung ating uh, pag-usapan. Maraming maraming salamat at God bless you all. Sana meron kayong makukuha at matutunan sa video na ito. Maraming salamat.